Bago-bago, kasi hindi ko na. Pagkakas na buto. Akin camur po tapi dito na. Okay. Oh. TikTok. Ito ba? Magkasama kayo. Mana naman ito. Kota mo din pula na lang kaya pumibak ko eh. Hello. Bago, basta sila pupunta ang grananat. Bago ka na bibidyo. Bago. Paring dito. Maglawas ko, maglawas ko. Maglawas ko, maglawas ko. Maglawasan mo, maglawas. Hindi pa isawa yung babago. Maglawas mo, maglawas. Hindi pa pa isawa. Papalwasan, alam mo, tagi sa kandit tayo, papalwasan mo magya. Ano ba ito? Yan, tagal ito. Sir, nagtali ako mo bagya ka rin, no? Bakit ka nung ipag mo? Sa! Ba! Okay! Ano? Patawarin mo sila, Jesus! Hindi nila alam ang kanilang ginagawa! Patawarin mo!